Magandang araw po sa inyong lahat at mga kaibigan. Sa seryeng ito, tatalakayin natin ang buhay at mga kwento ng mga pambansang bayani ng Pilipinas na nag-iwan ng malalim na bakas sa kasaysayan ng ating bansa. Mula kay Dr. Jose Rizal, ang henyo at manunulat, hanggang kay Andres Bonifacio, ang tapang ng katipunan at marami pang iba. Kung kayo ay nagtataka kung ano ang nagpatotoo sa kanila bilang mga tunay na bayani, samahan ninyo ako sa paglalakbay sa mga makasaysayang kwento na puno ng tapang, sakripisyo at pagmamahal sa bayan. Tara, simulan na natin. Ang buong pangalan ni Dr. Jose Rizal ay Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Realonda. Siya ay pinanganak sa bayan ng Calamba, Laguna. Siya ay kilala sa pambansang bayani ng Pilipinas dahil sa kanyang mga akda na nagmulat sa kaisipan ng mga Pilipino tungkol sa pang-api ng mga Kastila at nagbigay daan sa paglaban para sa kalayaan. Si Rizal ay isang magaling na manunulat, doktor at intelektual. Isa sa mga kilalang nobela ng kanyang isinulat ay ang Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Sa mga librong ito, inilarawan niya ang katawalian, pangabuso, at kawalang katarungan na naranasan ng mga Pilipino sa ilalim ng kolonyal na pamahalaang Kastila. Ang mga ito ay nagsilbing inspirasyon sa kilusan para sa kalayaan ng Pilipinas. Nag-aral si Rizal sa Ateneo Municipal de Manila at Universidad ng Santo Tomas bago siya nag-aral sa Universidad Central de Madrid sa Espanya, kung saan naging aktibo siya sa kilusang propaganda na naglalayong makamit ang mga reforma para sa Pilipinas. Noong 1892, bumalik siya sa Pilipinas at nagtayo ng samahan na tinatawag na La Liga Filipina na naglalayong magkaisa ang mga Pilipino para sa progresibong pagbabago. Dahil sa kanyang mga gawain, siya ay pinakulong at ipinatapon sa dapitan, kung saan naglingkod siya sa komunidad bilang manggagamot at guro. Noong December 30, 1896, si Rizal ay binaril ng mga sundalong Kastila sa Bagong Bayan, ngayon ay Luneta, bilang parusa sa kanyang mga aktibidad laban sa kolonyal na pamahalaan. Sa kabila ng kamatayan, ang kanyang buhay at mga akda ay nanatiling ilaw ng pag-asa at inspirasyon sa mga Pilipino. Si Jose Rizal ay hindi lamang isang bayani ng pakikibaka, kundi isang henyo na nagbigay daan sa kahalagahan ng edukasyon, pagkakaisa at pagmamahal sa bayan bilang daan tungo sa kalayaan at pagbabago. Si Andres Bonifacio ay pinanganak sa Tondo, Maynila. Siya ay itinuturing na ama ng katipunan at pangunahing lider ng himagsikang Pilipino laban sa mga Kastila. Sa kabila ng simpleng buhay, nagpakita siya ng matinding pagmamahal sa bayan at katapangan na naging inspirasyon ng maraming Pilipino. Si Bonifacio ang nagtatag ng kataas-taasang kagalang-galang katipunan ng mga anak ng bayan noong July 7, 1892. Ang samahang ito ay tinatag bilang sagot sa pagkabigo ng mapayapang reforma at bilang paghahanda para sa armadong paglaban sa mga Kastila. Pinamunuan niya ang katipunan bilang supremo o pinakamataas na pinuno at naging kilala bilang Haring Tagalog dahil sa kanyang liderato. Bukod sa pagiging mandirigma, siya rin ay isang makata at manunulat. Siya ang sumalin sa Tagalog ng tula na Ultimo Adios ni Jose Rizal at sumulat din siya ng mga adhikain para sa kalayaan sa kanyang sanaysay na ang dapat mabatid ng mga Tagalog. Noong August 23, 1896, pinamunuan niya ang mga katipunero sa tinaguriang Sigaw sa Pugadlawin, kung saan kanila pinunit ang mga sidula bilang tanda ng pag-aklas laban sa mga pananakop na Kastila. Bagamat nahirapan sa mga hidwaan sa loob ng kilusan at naulit sa halalan sa Tejeros, patuloy ang kanyang dedikasyon sa paglaban para sa kalayaan ng bayan. Sa kasamaang palad, si Bonifacio ay naparusahan ng kamatayan noong May 10, 1897 sa Bundok Buntis, Maragondon, Cavite dahil sa pagtataksil ayon sa mga kalaban sa kilusan. Ngunit nanatili siyang buhay sa alaala bilang isang tunay na bayani at inspirasyon ng revolusyon. Si Andres Bonifacio ay simbolo ng tapang, pagmamahal sa bayan at walang pagimbot na paglilingkod para sa kalayaan ng Pilipinas. Si Apolinario Mabini y Maranan, na ipinanganak sa Tanawan, Batangas, ay kilala bilang utak ng himagsikan dahil siya ang naging pangunahing tagapayo at intelektuwal ng revolusyonaryong pamahalaan ng Pilipinas.
Sa kabila na pagiging paralitiko, hindi ito naging hadlang upang maglingkod siya sa bayan at magbigay ng mahalagang kontribusyon sa kilusan para sa kalayaan. Si Mabini ay nagtapos ng abogasya sa Universidad ng Santo Tomas at naging aktibo sa kilusang reforma bago sumiklab ang himagsikan. Nang may sikatuparan ang himagsikan laban sa mga Kastila, hinirang siya bilang punong ministro at tagapayo ni Emilio Aguinaldo na siyang unang pangulo ng Pilipinas. Bilang utak ng himagsikan, siya ang sumulat at bumuo ng mga mahalagang batas, dekrito at mga dokumento para sa bagong pamahalaan ng Pilipinas, kabilang ang konstitusyon ng unang republika na itinatag sa Malolos noong 1899. Isa sa kanyang mga tanyag na sulatin ay ang El Verdadero Decalogo na nagpapahayag ng mga moral at panlipunang prinsipyo para sa mga Pilipino. Noong panahon ng digmaang Pilipino-Amerikano, nahuli siya ng mga Amerikano at ipinatapon sa Guam. Hindi siya sumuko sa kanilang pananakop at patuloy na nanindigan para sa kalayaan ng Pilipinas. Nang bumalik siya sa Pilipinas, tinanggihan niya ang alok na trabaho sa pamahalaang Amerikano dahil naniniwala siya sa tunay na kalayaan at kasarinlan ng bansa. Si Apolinario Mabini ay namatay noong May 13, 1903 dahil sa kolera, ngunit ang kanyang mga aral, prinsipyo at dedikasyon ay nanatiling buhay at inspirasyon para sa mga Pilipino hanggang ngayon. Siya ay tinuturi na isang dakilang bayani, intelektual at simbolo ng pagmamahal sa bayan na nagbigay ng matibay na pundasyon para sa pagtatag ng malayang Pilipinas. Si Marcelo Hilario del Pilar y Gatmaitan na ipinanganak sa Bulacan ay isang bantog na mamahayag, manunulat at propagandista na naging mahalagang bahagi ng kilusang propaganda noong panahon ng mga Kastila. Siya ay kilala rin sa sagisag panulat na Plaradel. Si Marcelo H. del Pilar ang nagtatag at naging editor ng Diaryong Tagalog, isang pahayagan na pinamahagi ang mga ideya ukol sa reforma at kalayaan gamit ang wikang Tagalog at Espanyol. Sa pamagitan ng kanyang mga artikulo, polohiya at tula, ibinunyag niya ang mga katiwalian, pangabuso at kalupitan ng mga Kastila lalo na ng mga praile na siyang nagbibigay daan sa paglulunsad ng mga reforma na makabubuti sa mga Pilipino. Kasama si Jose Rizal sa mga nanguna sa La Solidaridad, isang pahayagan na inilathala sa Espanya na naglalaman ng mga sulatin laban sa kolonyal na pamahalaan at nagtataguyod ng mga reforma para sa Pilipinas. Si Del Pilar ang pumalit bilang editor ng La Solidaridad nang lisanin ito ni Graciano Lopez Haina. Sa kabila ng mga hirap at panganib na kanyang hinarap, kabilang na ang pagpapalayas at pagtatakda ng mga parusa ng gobyerno sa kanya, nanindigan siya sa kanyang pananaw para sa kalayaan at reforma. Bilang isang propagandista, ginamit niya ang kanyang talino sa pagsusulat upang pukawin ang damdamin ng mga Pilipino para sa pagbabago. Siya rin ang nagtaguyod ng pagtatayo ng mga paaralan upang mapalaganap ang edukasyon at reforma sa lipunan. Namatay si Marcelo H. del Pilar noong July 4, 1896 sa Barcelona, Espanya dala ang sakit na tuberculosis, ngunit hanggang ngayon ay kinikilala bilang isa sa mga dakilang tagapaglaban ng kalayaan at reforma sa Pilipinas. Si Marcelo del Pilar ay itinuturi na isa sa mga haligi ng inisyatiba para sa kalayaan ng bansa na nagpaalab ng diwa sa mga Pilipino gamit ang salita at pagsusulat. Si Juan de San Pedro y Novicio Ancheta ay pinanganak sa Badok, Ilocos Norte. Isa siyang tanyag na pentor, sculptor at aktivista na nagkaroon ng malaking impluwensya sa kasaysayan ng sining at kilusang revolusyonaryo sa Pilipinas noong huling bahagi ng ika-19 na siglo. Kilala si Juan Luna sa kanyang mga obra maestra na naglalarawan ng damdamin, pakikibaka at kalagayan ng mga Pilipino sa ilalim ng kolonyalismo ng mga Kastila. Ang kanyang pinakatanyag na likha ay ang Spolarium, isang malaking pinturang nagpapakita ng mga patay na gladiador na inaagaw sa arena ng mga Romano na nagsilbing simbolo ng paghihirap at pakikibaka ng mga Pilipino laban sa mga mananakop. Nakamit niya ang gintong medalya para sa Spolarium sa Exposition Nacional de Bellas Artes sa Madrid noong 1884 na nagdala sa kanya ng pandaigdigang pagkilala. Bukod sa pagiging pintor, aktibo si Luna sa kilusang propaganda laban sa mga Kastila.
Sa taong 1898, itinakda siya ni Emilio Aguinaldo bilang sugo o diplomatikong kinatawan sa Europa upang ipaglaban ang panig ng mga Pilipino sa mga usaping internasyonal at para sa pag-amin ng kalayaan ng Pilipinas. Si Luna ay nag-aral sa iba't ibang lugar sa Europa, kabilang ang Espanya, Italia at Pransya, kung saan ipinalawak niya ang kanyang kaalaman sa sining at politika. Nagpakasal siya kay Paz Pardo de Tavera. Namatay si Juan Luna noong December 1899 sa Hong Kong dahil sa atake sa puso. Sa kabila ng kanyang maagang pagpanaw, ang kanyang sining, tapang at pagmamahal sa bayan ay nanatiling buhay bilang simbolo ng pagka-Pilipino, katapangan at pag-asa para sa kalayaan ng bansa. Si Juan Luna ay isang alamat sa larangan ng sining at isang bayani nagbigay diin sa kapangyarihan ng sining sa paglaban para sa kalayaan ng Pilipinas. Si Melchora Aquino na mas kilala bilang Tandang Sora ay pinanganak sa Barrio Banlat ng Caloocan, ngayon ay Barangay Tandang Sora, Quezon City. Tinaguri ang ina ng himagsikan, siya ay isang matandang babae nung sumiklab ang Rebolusyong Pilipino noong 1896, ngunit hindi ito naging hadlang upang siya ay maging isang mahalagang bahagi ng kilusan para sa kalayaan. Sa kabila ng kanyang katandaan, naging kanlungan ang tahanan at munting tindahan ni Tandang Sora para sa sugatang mandirigma at katipunero. Nagbibigay siya ng pagkain, gamot at suporta sa mga lumalaban para sa bayan. Bukod dito, naging lihim na lugar din ang kanyang bahay para sa mga pagpupulong ng katipunan. Siya ay naging isang simbolo ng pakikiisa at sakripisyo para sa bayan. Dahil sa kanyang pagtulong sa mga revolusyonaryo, siya ay tinatawag na ina ng balintawak at dakilang babae ng revolusyon. Hindi rin siya nag-atubiling isa publiko ang kanyang suporta at makipaglaban kahit na siya ay 84 na taong gulang. Dahil sa kanyang mga gawain, siya ay nahuli at ipinatapon ng mga Kastila sa Guam, ngunit nang masakop ng mga Amerikano ang Pilipinas, siya ay pinalaya at bumalik sa kanyang bayan. Namatay si Melchora Aquino noong February 19, 1919 sa edad na 107. Ang kanyang buhay ay naging inspirasyon sa marami bilang isang huwarang babae na nag-alay ng kanyang buhay at lakas para sa kalayaan ng Pilipinas. Marami ang nagsasabi na siya ang tunay na ina ng Rebolusyong Pilipino at ang kanyang pangalan ay pinangalan sa iba't ibang lugar at institusyon bilang pagkilala sa kanyang dakilang kontribusyon sa kasaysayan ng bansa. Si Maria Josefa Gabriela Carreño de Silang ay kilala bilang Gabriela Silang na ipinanganak sa Santa Ilocos Sur ay kilala bilang unang babaeng leader ng paghimagsik sa Pilipinas laban sa mga Kastila. Siya ay asawa ni Diego Silang, isang kilalang pinuno ng pag-aalsa laban sa mga mananakop. Matapos ang pagpatay sa kanyang asawa noong 1763, hindi siya sumuko kundi ipinagpatuloy ang laban para sa kalayaan ng mga Ilocano. Si Gabriela ay naging henerala ng himagsikan at pinamunuan ang mga rebelde sa mga kampanya laban sa mga Kastila sa rehiyon ng Ilocos at Abra. Kilala siya sa kanyang tapang at matatag na panindigan na nagbigay inspirasyon sa marami kahit na siya ay isang babae sa isang panahon na kakaunti lamang ang mga kababaihang nangunguna sa mga usaping pampolitika at militar. Sa kabila ng pagiging kakaiba sa kanyang panahon, nanindigan si Gabriela sa kanyang panawagan para sa kalayaan at katarungan. Ang kanyang pangangalaga sa mga sundalo at paghikayat sa mga kapwang Pilipino na lumaban ay nagpatunay ng kanyang dedikasyon sa bayan. Noong September 20, 1763, siya ay nahuli at pinatay ng mga Kastila bilang parusa sa kanyang pag-aalsa, subalit ang kanyang alaala ay nanatiling buhay bilang simbolo ng katapangan at paglaban ng kababaihang Pilipino. Hanggang ngayon, kinikilala si Gabriela Silang bilang isang dakilang bayani ng Pilipinas at isang modelo ng lakas at tapang para sa mga Pilipino, lalo na sa mga kababaihan. Si Gregorio del Pilar na ipinanganak sa Bulacan ay isa sa mga pinakabatang heneral na lumaban sa digmaang Pilipino-Amerikano. Kilala siya bilang batang heneral dahil sa kanyang kabataan at tapang sa larangan ng digmaan. Lumaki si Del Pilar sa Bulacan at nag-aral sa Ateneo Municipal de Manila kung saan naranasan niya ang mga ideya ng kilusang propaganda na siyang nagmulat sa kanya sa kalayaan ng bansa.
Sa murang edad, sumali siya sa Katipunan at naging aktibong mandirigma laban sa mga Kastila. Kilala si Gregorio del Pilar sa kanyang mga tagumpay sa kampanya laban sa mga Kastila sa Bulacan at sa kanyang pagiging malapit kay Emilio Aguinaldo. Siya ay naging isang respetadong leader at general sa hukbo ng Rebolusyong Pilipino. Ang pinakatanyag na bahagi ng kanyang buhay ay ang pagtatanggol sa Tirad Pass noong December 2, 1899. Sa labanang ito, pinamunuan niya ang isang maliit na grupo ng mga sundalo upang hadlangan ang pag-usad ng mga sundalong Amerikano at bigyan daan si Aguinaldo na makalayo. Sa kabila ng maliit na pwersa, ipinakita ni Del Pilar ang kanyang tapang at determinasyon hanggang sa kanyang pagkamatay sa labanang iyon. Dahil sa kanyang kabayanihan, siya ay kinilala bilang isa sa mga dakilang bayani ng Pilipinas. Si Gregorio del Pilar ay naging simbolo ng tapang ng kabataan at dedikasyon sa kalayaan ng Pilipinas na nag-alay ng buhay para sa bayan sa murang edad. Si Emilio Jacinto E. Dizon ay pinanganak sa Tondo, Maynila. Kilala siya bilang utak ng Katipunan dahil sa kanyang katalinuhan at pagiging tagapayo ni Andres Bonifacio sa mga usaping pampiskalya at estratehiya sa panahon ng himagsikan laban sa mga Kastila. Bagamat batang-bata pa siya, naging pinakabata siyang miyembro ng Katipunan at mahalagang leader ng kilusan. Nag-aral si Jacinto sa Kolehiyo de San Juan de Letran at sa Universidad ng Santo Tomas ng Abogasya, ngunit hindi niya natapos ang pag-aaral dahil nilugmok na siya ng hadikain ng kalayaan. Siya rin ay naging kalihim ni Bonifacio at namuno sa Laguna bilang leader ng Katipunan. Si Emilio Jacinto ang sumulat ng kartilya ng Katipunan na nagsilbing gabay at gabay batas ng samahan kung saan nakaangkla ang mga pangunahing prinsipyo ng Katipunan tulad ng pagkakapantay-pantay, pagmamahal sa bayan at katarungan. Isinulat niya rin ang Ala Patria, pati na ang mga sanaysay na nagpapahayag ng mga kaisipan tungkol sa karapatang pantao, kalayaan at pamahalaan. Bilang patnugod ng pahayagan ng Katipunan na kalayaan, ginamit niya ang alias na Dimas Ilaw sa kanyang pagsusulat upang itaguyod ang adhikain ng reforma at himagsikan. Sa murang edad na 23, namatay siya noong April 16, 1899 sa Laguna dahil sa malaria, ngunit ang kanyang mga akda at pamumuno ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa mga Pilipino. Si Emilio Jacinto ay itinuturi bilang mahalagang intelektual at batang leader na nagbigay lakas sa kilusan laban sa mga Kastila sa pamagitan ng kanyang katalinuhan, mga isinulat at dedikasyon sa bayan. Salamat po sa panonood mga kaibigan. Kung nagustuhan ninyo ang kwento natin ngayon, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe para lagi kayong updated sa mga susunod nating makukulay na kwento ng mga bayani. Isulat niyo rin sa comment section kung sino pa sa mga bayani ang gusto ninyong malaman ang buong kwento. Huwag mawala ng pag-asa at patuloy nating ipagdiwang ang kanilang buhay at aral na nagtuturo ng tunay na pagmamahal at dedikasyon sa ating mahal na Pilipinas. Hanggang sa muli mga kaibigan,